Hello mga guys! Welcome back ulit sa aking channel. Ngayon, gagawa tayo ng donut recipe na pwede nating pang negosyo araw-araw. Let's see guys kung paano ko gawin ang donut. Sa ating bowl, ilagay ang 1 cup warm milk, 2 teaspoon dry yeast, 1/4 teaspoon salt, 3 tablespoon white sugar, 3 tablespoon milk powder. Mix lang natin para ma-dissolve yung sugar. Then, add 1 tablespoon ng vanilla. Pag na-dissolve na yung sugar, i-rest muna natin ng 5 to 10 minutes para ma-activate yung yeast. Habang nagre-rest yung yeast natin, pwede natin sukatin ang ating all-purpose flour, 3 cups all-purpose flour, or pwede rin kayong gumamit ng bread flour. Ayan, activate na po ang ating yeast. Ihalo na po natin sa ating dried ingredients gradually. And then, i-mix lang po natin hanggang maghalo lahat. Add din natin ang isang egg. Ayan, i-mix lang natin. Maglagay din tayo ng 2 tablespoon ng margarine. Kung wala kayong margarine, pwedeng butter or cooking oil para hindi po mag-dry yung ating dough. After ma-mix lahat ng ingredients, pwede na natin itong masahin. Mano-mano lang yung ating pagmasa kasi wala po tayong gamit na machine. Mas madaling magmasa kung may machine po tayo. Ayan, kung masyadong wet po yung ating dough, maglagay lang po tayo ng flour hanggang maging soft na ito para mas madaling magmasa. Init natin to ng 15 to 16 minutes or depende sa magiging lambot ng ating dough at kinis nito pagkatapos. Ayan, okay na po yung ating dough. Pakinisin lang po natin. Then, kanyan po yung magiging itsura. Elastic na po yung ating dough. Madali na lang po siyang imasa. After mamasa ang ating dough, hanguin lang po natin sa mixing bowl and then pahiran ng butter or margarine ang ating mixing bowl. Kung wala kayong
butter or margarine, pwede ring cooking oil. Pahiran din po ang ating dough para iwas tuyo. And then, cover lang po natin ng malinis na tela. Rest natin ng 1 hour para ma-double size ang ating dough. Habang naghihintay na ma-rest ang ating dough, gawa po tayo ng ating coating. 3 tablespoon ng powdered sugar at 3 tablespoon ng powdered milk. Ayan, ito po yung magiging coating natin. After 1 hour, ito na yung ating dough. Na-rest na siya. Ayan, nag-double size ang ating dough. Hanguin na po natin to. Lagyan ng flour ang ating counterpart para hindi magdikit ang ating dough at hatiin ito sa 2 portion since malaki naman ang ating dough at madali lang itong mag-cut. Ayan, shape lang po natin ng pahaba tapos i-cut na po natin ang ating dough. After makat ang ating dough, i-shape ulit natin ng pahaba at i-cut natin ito ng maliliit. Ganon din yung isang dough, shape din natin ng pahaba, then i-cut lang po natin ito ng maliliit. After makat natin ang ating dough ng maliliit, pwede natin itong timbangin. 30 grams each ang ating dough. Or depende din sa inyo kung ilan yung gusto nyo. Ito medyo malalaki kasi pangkain lang din naman namin. Kung gusto nyo pag negosyo is yung mga 15 grams ganon. And then after masukat lahat ng ating dough, pwede na natin itong bilogin. Ganyan lang para mas madali. After mabilog lahat ang ating dough, ayan, lagyan po natin ng flour ang ating counterpart ulit since wala pa tayong kneading dough, and then flat po natin gamit ang ating rolling pin. Wala pa akong rolling pin kaya eto na lang PVC. Ayan, shape lang po natin ng pabilog. Then, gamit ang ating nozzle tip, ayan, butasan natin ang ating gitna since wala pa akong cutter dough. Puro DIY ang mga gamit. Ayan, same lang po ng procedure, flat natin, and then, i-roll po natin gamit ang ating rolling pin. Ayan, shape lang din po natin ng pabilog. Then, gamit ang ating nozzle tip, ayan,
Ganyan po siya. Ayan, repeat the process lang po hanggang bilog natin lahat ang ating dough. After ma-shape na po lahat ang ating donut, cover muna natin ng malinis na cloth. Then 45 minutes hanggang mag-double size ang ating donut. After 45 minutes, ito na po siya, nag-double yung size ang ating mga donut. Pwede na natin itong i-fry. Magpainit muna tayo ng mantika. And then, kung mainit na yung mantika, i-fry na natin ang ating mga donut ng low fire para hindi po siya ma-brown agad. Ayan, prito lang po natin ito ng very light. And guys, nakikita nyo ang ating donut. Fluffy po siya, busog na busog. Siksik, lig-lig. After ma-fry ang ating donut, pwede na natin i-coat sa ating ginawang coating. Powdered sugar and powdered milk lang yung coat na ginawa ko. Bale, dalawang coat ang gagawin ko. Yung isa is plain sugar. Bahala na din kayo kung gusto nyo kung ano yung coat na gagawin nyo. Pwede ring coat ng milk chocolate kung meron kayo, pwede. Meron din yung glaze. Ginawa kong 2 tablespoon ng water at saka yung icing sugar. Depende sa lapot na gusto nyo. Ayan guys, ito na po ang ating donut. Well done. At ito naman yung glazed donut. Yung water at saka icing sugar, and then sprinkle po natin ng ating toppings kung gusto nyo, or kung plain lang na glaze, pwede. Ayan guys, ito lang ang aking vlog ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking recipe for today na donut, huwag kalimutang mag-like, comment, at saka pag-share na din ang video na to. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na din kayo. Ayan guys, let's taste ang aking donut. Ayan, makita nyo, sobrang fluffy po at soft yung aking donut. Ayan guys, thank you!